So, ayan guys, good morning sa lahat. Ayan, ang oras ngayon ay, ano ba? Alas 8:05 han kaagahon. Ito. Amoy niyan iragin tatawag nga sampan ang baluto nga wala katig. Iyan kung kulbaong kasumakay ini ayaw na lang pagsakay. Actually guys, ang primero pala pagsakay ni nangurog-kurog at atay. Pero konti kay na guys. Pag sumakay ka ini, baka na nasakay hindahon. Nangurog-kurog at atay ni ma'am. Ikaw ba na, masakay ko na para kating. Di balik ka lang, anak, walang balik.